Titingnan ko. Wait lang, sis. Magbigay ka ng ng ating idea. Saan tayo nagsama? Ay, oo nga. Yung kadaldalan ko. Kumusta? Aray ko, aray.
Ano babasa doon?
Huwag kayong lumabas. Ligo lang kayo dyan. Oh, ligo na dyan ah. Basa na. Mga basa na kayo oh. Ano daw? Giligo. Ang cute. Ang cute. Ito naman, ah. Ang aming Texas. 10 po yan. Mga chik-chik. Maliit. Sisil. Ito po. Just ask you to see. Yan, maliit pa dyan. Mga chik-chik. Apat din lang pala. Yung may puti, oh. Yun, puti. Pag buksan na na. Ano pala? Ito, wala din naman. Buda daw! Tawag ka ni ate! Doon na, Roslyn! Okay, yung mga bibi, oh. Lalaki nyo na. Ano yan? Water clean. Ma, pwede na ako mag-computer? Mga hayop? Bakit ang hayop pa? Ay, pero mo dyan sila. Hello, love channel. Hello, sister. Nagpakain ako ng ano, mga manok. Beautiful wildflower. Watching tayo, Ate Love Channel. Tapos, kay Earl. Hello, Earl. Long time na si Earl. Kumusta ka na, Earl? Watching, Earl.
Hello, Jaymonits. Doggy boy. +1. Ito na naman, panonoorin ko na naman yung diet mo. Yung diet mo! Watching pa, Doggy boy, +1 to, +1.
Walang pera, anak. Mama. Kakakain lang pati natin, anak. Ah, pero muna sa to, may shorts lang ako sa YouTube. Hinahanap ang tribo. Kapag para akong hinahanap, umunod sa batikos ng mundo. Kung ano lamang kaya ko, ang tigaan sa mga problemang di pinanagan. Parang nananggukat, pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, hinahanap ang galit. Ngunit di nakakayanin, naligaw na dinadaanan ko. Saan na to? Saan ako? Gamitin mo na. Oh, dito ka na. Oh. Hindi ma, saglit lang ako, maglalaro pa ko eh. Tignan na ice cream lang nga isa. Ma? Ma? Tignan na ice cream lang. Tumigil nga, Buda.
Ang init! Tita, hindi nagsasalita yung nabili si ano pala, yung Ben. Nakatuklas, hindi ko marinig. Oh, anong binili? Wala, mesa siya. Tubig. Ah, Nasaan yung susi? Ewan ko muna. bukas naman na yun ah. Nasa labas? Oo. Aray ko.
yung ako. Sino naggupit? Palengke. Ay, ang gwapo naman. Kagwapo naman, nanibago tuloy yung mukha na. Kahit ako nga naman, di bago ako sa mukha. Alam mo, naggupit. Yung tito ni Digong na lagi bumibili sa'yo ng alak. Oo. Yun, naggupit doon. Doon kami naabutan na siya ang naggupit. Nag-iba ka itsura. Ang Iba na, gwapo naman. baby. Buti nagupitan. Behave lang siya ta. Pero kung anong ka-email nung ginagupitan, hala, ganun na. Behave lang. Hawak-hawak niya lang. Hawak ni email, inaupo ni email sa hita niya. As in, behave lang siya. Tapos huli na siya, nagkulit-kulit na nung nililinis na. Mm-mm. Pero behave lang siya. Kasi, May ganon din siya, may ganon. oo, kaya na nga, binidyohan na niya, no? Yung email. Kaso ang likot-likot na nung binibidyohan nila. Habol niya kasi nga, nakikita ang sarili sa salamin. Oo. Hindi ko naman pinakalbo talaga na kalbo siguro. Ay, Lola. Ano yung papa namin? Nagupitan ko. Pangit lang yung tsura niya nun. Kunti na lang kasi. Wala, Lola. May pasok sila, ha? Pasok pa sila hanggang Friday, gawa ng nagbabasa. Doon na daw magbabasa kung ang section. Ano ba? Eh, si Buda. Hindi ako pumasok kanina at nag-inarte, masakit ang ulo. Pero lahat sila ni Cedric. Wala na yan. Wala na. Last si Cedric kanina ng Lunes. Saan dito, Buda? Ay, susa. Nagising. Ay, dito ko yun. Ayaw mo, bigay ko kay Tito Buda. Wala. Lips tula. Anak ko. Banas. Kaya, Kaya lumayas kami sa bahay, ang banas. Nagising kasi nalilinis ako ng sahig. tapos dito mabanas din. Si Tarius. Ako, magas dito ta. Password pa kasi si Bolt Sunday. Eh, si Cedric ka dyan. Kaso nag-computer doon. Ay, Cedric. Hindi sila tita ano doon? Tita Maria? Marian. Pumunta ako, babalik. Hiram mo yung isang... Baka nag-swimming sila. Hindi dyan kapatid. Hindi doon pa yung anak. Doon daw yung sabi ng security guard yun eh. Yung pugi ng security guard doon. Oo. Babalik ko sana yung carrots na niram ko sa kanya kahapon. Oh. Eh sabi umalis daw. Ipo sila ata. Lahat sila ata. Mm. Kasi sarado tindahan niya. Di tayo pati pintuan. Lock talaga. Mm. Eh nung nag-swimming sila. At ang kapatid niya nakita ko dumaan. Oo. Baka may lakad sila. Di ba graduate ng kinder? Kinder na ba siya? Ano? Oo. Eh, sino yan? Eh, pogi naman. Sino yan? Pogi naman ng gupit. Ay, sino yan? Nakakainis talaga si Sandre. Pakalita. Ang dami niya itsura siyang ginawa dito sa cellphone niya. Alam mo, bago mo magamit ang Google, YouTube, mga social media niya, may sariling password yun maliban sa di ba pag ganyan? May lalagin ka pa dyan, 1, 2, 3, 9. Tapos, pag gagamit ka pa ng Google, may ano pa yan, may password pa. Lahat ng Email pero iba yan. Hindi yan katulad ng ano Paano yung nalagyan ng password? Hindi ko nga alam. Buwisit na yan. Tinuro lang sa akin. Tapos ngayon, pupunta ako sa Facebook niya. I-chat ko nga si Papa. Meron na naman. Tapos, yung login dito sa Facebook. Meron pang picture. Ito ibig sabihin na bata na matalino. Kung, alimbawa, alam mo kung bakit? Pag nakuha man na nanakaw yung cellphone na yan, hindi yan basta-basta mabuksan lahat ng apps niya. Kasi nga, may password. Alam mo pag cheater ka,
Alam mo yung Oo. cheater, yung mga lalaking nagluloko. Yan ang ginagawa. Paturo nga ako paano gawin to. Yan nga tatanong ko kay kay Sandri kung paano na nilalagyan yung messenger niya ng Sige na to. password. Papa, dito ka tawag ha. Ano kung bata yun? Ginising ko pa siya nung nakaraang gabi nung ginawa niya to. Chinat ko pa si ma'am. Kasi gagamitin ko. Ma'am, kapapalit ko lang ng Gmail niya. Ma'am, tatanong nga si Sandre kung anong... Kasi sayang naman kung antayin ko pa siyang alauna. Patanong nga po kung anong password ng cellphone niya. 1239 daw, sabi ni ma'am. Tapos pagdating dito, nung nakarakaraan na naman lang, gagamitin ko na naman yung cellphone niya. Tulog na siya, alas 10 siguro. Ganyan, may lock. Paano ko magagamit ito? Nagagata ko sa kanila lahat. Ginising, si Direk at saka si Ambal, ginising nila. Pinaturo nila kaya antok-antok. Ang busy. Yan yung bata na matalino. Yan lang ayun na nga din ang anuin mo, lalo ka na kung ikaw nanay. Pagdudahan mo bakit lahat ng apps niya may password. Kasi kung messenger niya, hindi mo mapapasok. Lahat ng account niya, hindi mo ma-open. Pero isa Kaso lang naman. bata pa naman yun eh. Oo, pero isa lang ang password na kasi lang. Pwede pa sila mga kuya niya. Oo. Kaya magupit na nga pamakin mo. Ay, gwapo no. Sino ito, ma? Ah? Sino itong batang to? Kaya nga, iba na ang mukha niya. Dito na ba mukhang bata? Alam mo, bata. Oh, nag-mature agad. Nag-mature kayo yung mukha niya dito sa gupit. Sino ka? Ano? Sino ka? Ilinis na ng gawa niya. Napilit niya pa nga ako magpakilay. Ayusin daw yung kilay. O magkano? Sabi ko, wala na akong pera kaya pumunta na nga kami. Magkano daw bayad? 100 lang naman. Hindi ako pamangkin yung. Ma, may phone. Ha? iPhone. Mamaya na, inuman mo muna yan. Kaya nalalo siya buong bao. Kaya ginanong ko guys. Like niyo naman po, mama. Ba't ko doon po pa? Tingnan ko nga kanina pa. Follow and like. Oh, parang hindi na bibing-bibi. Sino yun, no? Sino yun? Tawagin natin si Mama. Oh, dito po siya, binuksan niya. Sa'yo na. Dalawa yan. Ayaw niya. Kala ko hindi ito binili. Doon mo na kainin sa labas, ano? Tawag kami kila Mama. Hindi na sa tricycle na tayo. Isindi mo electric pan dyan. Hindi na sa tricycle kami ta. Nasa labas. Ay, dito na kami sa labas na. May buwan naman dito. Sige. Dala na kami. Tawag kami kila Mama.
Sis Giselle, thank you. Salamat sa pagdalaw sa YouTube, sa live ko kanina. Nag-response na ako ah. Giselle, thank you. Salamat sa pagdalaw sa YouTube, sa live ko kanina. Response na ako ah. Walang ganda, busy pa. Sige, salamat. Diyan ka muna. 75 WH na lang. Mamaya po, magla-live ka rin ba mamaya? Ang sis kong pinakamaganda, Giselle.
Sis Melinda, hello. Watch tayo, watch. Sis Melinda. Charge pa.